And so, what's up mga katuto dia, maayong uto sa inyong tanan. So, karon nami karon sa lungsod ng Trento, Agusan del Sur. So, pasensya kay gaya na mga katuto no, kay medyo wala mo nakuha ang video mo pagbiyahe kay juksog ng hangin, tapos lisod mag-video pag naihangin. Sige, hello, kauban ako. Hi. Yan, kauban ako isa, si Amro. Bro, kabay bro. Yan, nagmas siya. Membro, may ako saya ko. So, namin karoon ng Trento, no? So, say, bato, dali pre. Perform na yung acrobat. Ah, mag-acrobat. Ito pre, how di ka pre? Gamay. Nabo kay gamay. So, nadako. So, unya, okay. Lahi man yung mga kauban ako, no? Kay mga man yung mga nabaro acrobat. So, nisampal ako sila dali kay pait lagi. Ito yung pangwarta. Sampal na dali. So karon, silip na ko ang ilang show kung unsay klase ilang show pareha pa sa mua or mas gwapo mo dyan sila dyan yung saon, nindot mo dyan sila performance sa mga nabaro acrobat. Kuya yun na sila. Mayroon na ako. So kanila ba nila si Bernard? Oh, Bernard! Hey! Unsay talent naman niya si Bernard? Wala, rakaon ra. Ay, kaon. So niya na, pasilip na ko niya mga toto. So don't go away, we'll be right back. 2 hours later.
Bakit kaya bibilisan na lang dalawa? Okay. Tingin sa atras ng atras, makatamaan kayo mabuya. Atras lang, ayan.